Hanap tayo ng ibang station ng bike. Tapos pag may nakita tayong e-bike, lipat tayo. Siguro hanapin natin sa sa maps. Kasi unlimited siya. Pero every 60 minutes kailangan mo siyang ibalik sa station. Tapos pwede ka na ulit kumuha ng another bike. So $15 for 1 month is not bad. Para sa mga turista na gustong mag-ikot dito, kasi napakalawak po ng Las Vegas Strip, hindi kayang lakarin. So ito yung idea na merong share a bike. Ayun mga kaisan, pasuporta ng channel ni Sir Ikoy Vlog. So much Ikoy Vlog, ICOY Vlog. Thank you so much for... Okay, so nandito na naman tayo sa Las Vegas downtown. Nandito tayo sa Sahara. At masubukan natin yung kanilang bisikleta dito. Kaya lang hindi siya electric, oh. Yung electric bike nandito ubos na. Kaya ito hindi pedal. Subukan na lang natin to drive. So ito mga ka-friendship, na-unlock na natin yung bike. Okay, so bali 60 minutes, bali 1 hour to. Tapos unlimited siya. So ipa-park ulit natin siya sa isang station, tapos magbabike ulit tayo. Hanap ulit tayo ng ibang bisikleta. Kasi yung binayad ko dito ay $15 1 month, unlimited for 60 minutes. So ito mga ka-friendship, ayan, nilagay natin na ating action cam yan sa bisikleta para tayo ay parang gusto ko sanang subukan yung yung electric bike. Pero sige, for the meantime ito muna, ipa-check muna para masubukan rin ditong gumala sa downtown Las Vegas. Okay, tara, let's go. Testing. Okay. So ayos, soft na soft yung kanilang bisikleta. Masarap siya imaneho. Okay, so masarap imaneho itong bike nila. Punta kayo natin. Punta tayo ng downtown. Bali nag-start tayo ng anong oras. Tingnan natin yung time check. Kasi in 60 minutes change ulit tayo. Ang oras is 2:20. So dapat 3:20 tapos na tayo. Right. Daming sira ulo dito. Mga homeless.
hanap tayo ng ibang station ng bike. Tapos pag may nakita tayong e-bike, lipat tayo. Siguro hanapin natin sa ano, sa maps. Kasi ano to, unlimited siya. Pero every 60 minutes kailangan mo siyang ibalik sa station. Tapos pwede ka na ulit kumuha ng another bike. So $15 for 1 month. It's not bad. Para sa mga turista na gustong mag-ikot dito, kasi napakalawak po ng Las Vegas Strip, hindi kayang lakarin. So ito yung idea na merong share a bike. So tingnan natin yung map kung saan ulit ang next docking station pag mas malapit. Nag-umpisa pa lang natin na 2:20 nag-start. So pag 3:20 dapat ay may balik na natin to sa ating docking station. Sana may makita tayong e-bike. Nakakangalay din to, padyak ng padyak. Hindi na ako nasanay magpadyak ng bisikleta. Sure.
Sorry. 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 Masakit na pala sa init. If you walking, if you walking, if you walking.
So ayan mga ka-friendship, naka-parking nating bike natin. Binalik na natin dito. Kakain muna. At hanap ulit tayo ng bike na yung electric na mismo. Okay, tara, let's go.